Ha? So may nakita na naman ako isang kamote na malaki. Ito mga katropa. Hirap. Yun ito, kitang-kita, klarong-klaro na. Nagkukuhan kayo kita. May Yun. papaon ako natin, no? Oh, harvesting na. Ito yung malaking pangalawang kamote. Gutin ko, ito yung una. Itabi natin. Yun, yung unang kamote. Ito yung pangalawang kamote. Malaki na. Ito yung una na nakuha. Ito yung pangalawang kamote na medyo maliit lang. So ito yung pangalawa, mga katropa. Itong laki, oh, hirap pugutin, nasa ilalim. Hirap, malaki siya. Sino mag-aakalang may mga kamote pala dito na marami sa Saudi. No, fresh from the garden. Ito, isa. Ito, dami na mga katropa, oh. Yung kamote. Tapos ito, malaki. Kamote, oops. Yung malunggay ko namatay. Oh, malaki. Giant kamote. Ito, malaki. Oh, gigante. Ano pa? Lagi ko dyan. Hindi yung mga kamote. Oh. Ako lang pag-kulay puso. Oh, malaki. Dami. Oh. Dami na ng kamote. Ito, malaki. Pinakamalaking kamote sa Saudi. Ito, dalawa, tatlo, apat. Ito, may isa ring malaking kamote dito mga tropa. Oh, laki. Oh, saan ka pa? Yun. Oh, tabunan. Oh, laki. Oh, ang kita oh. Laking kamote. And then, whoop. So, ito pa. Pwede pa na birds. Ito. Kamote galore. Dami palang kamote. Oh, ito. Oh, saan ka pa? Oh, kamote. Kamote. Ha? Oh. Oh. Ha. Harvest time. Party time. Ito, may tatlo na naman. Oh. Sarap ito. Yun, daming kamote oh. Yun, ito sa akin. Ito yung kay tropang kay Merico. Yun, malaki rin yung sa kanya. Ito, malaki oh. Medyo matanda na. Nagkabitak-bitak na oh. Kasi na-delay yata ng pagkuha. Yun, nililinisan niya na mga katropa. Yun. Ito yung mga matatanda na nakamote na tinanggal na namin. Kasi pangit na yung dahon niya, medyo yellow na eh. Ito nilinisan na namin. Yun. Ito naman mga ipot ng kalapate. Kaya libre sila ng fertilizer. Ito talagang organic. Walang halong chemical. Mga katropa, nagkasugat-sugat yung kamay ko. Dapat pala hindi ko kinamay eh. Sakit. Ito, natatanggal yung balat oh. Pero di bali, sulit naman. Oh, ito yung kamote, ang daming kamote oh. Sulit din naman yung pag-harvest natin mga katropa, kahit na medyo masakit yung kamay. Ang problema eh, ito oh. Dumugo pa oh. Pero okay lang yan. Ang lakas ng hangin dito ngayon mga katropa oh. Sunstorm. Sa sunstorm ngayon, makalain mo dito sa Saudi may mga kamote, may mga malunggay, nabubuhay siya dito. Pero yung patubig talagang tubigan mo para hindi mamatay, kasi pag summer talagang sobrang init. Yan, hindi nabubuhay yung mga yan, walang patubig pag during summer. Pero ngayon taglamig, kahit na isang beses
isang beses lang sa isang araw, kahit na hapon lang, pwede mabubuhay itong mga kamote. Kasi malamig ngayon, winter ngayon eh. O yan, yun mga kotse, mga sasakyan ng mga kasama ko. Dito malapit sa site, medyo alikabok pag during trabaho. Yun, wala nagtatrabaho kasi Biyernes ngayon. Yun, wala nang supot si Architect Emerick para isilid na yung mga kamote. Ayun. Boards, bayog-bay kining kamote, Boards. Ha? Ato na utanan. Masarap yung ano, yung Pakbit kung tara. pangpakbit daw yung kamote, pangpakbit. Pwede ba yan sa kwan yung kamote kyo? Di kaya tsenga na nang sa Bisaya ka ng anong sa pang-adlaw minatay. Tsenga na ng binignit. Binignit. Sarap yan sa binignit sa Bisaya, yung itong kwan. Tambok na sa ilo. Oh, sarap yan. Binignit. So, may bigyan natin si Roy. Mingi pa magbinignit daw siya. Isang tropa din natin na Bisaya, si Roy. Magbinignit. So, mga tropa, sa susunod sunod na harvest. Dapat mag-like and subscribe naman tayo dyan kasi para ganahan din tayong mag-live ay mag-video-video sa ating mga pananim. Ko na susupot yung kamote. Mga 3 kilo yata to. Wow. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 3. Oh, kamote. Yun, si kamote. Kasi wala, ba't hindi nababaliktad to? Ayun. Oh, kamote boy. Mga kamote oh. Bakit na ako ngayon mga katropa sa aking accommodation. Naka-accommodate ako ngayon dito sa first floor. So, kaya medyo mahirap din akyat baba. Tapos sa dalbit mo yung balde para sa patubig ng kamote. Yung accommodation namin ng sandstorm medyo yun. Medyo ano siya, medyo madumi. Kasi sandstorm. Ito. Yun, ito yung accommodation ko. Dito bit-bit ko na yung kamote. Pasok mga katropa sa aking mumunting accommodation. Ito solo accommodation lang ako. Ito nakapaglaban na. Oh, si Mrs. Naghihintay na si Mrs. Chat. Ito ilagay ko muna dito para mahugasan. Ito yung kamote mga katropa. Yan, kunting silip lang sa kwarto ko. Ito. Yun. Ito ako natutulog. Nagayan. Chat si Mrs. Yung cabinet ko. Yung CR ko. Yun. O, sige mga tropa. Yun na mga tropa. Ang daming kamote. Nugasan ko muna. Ito sobrang laki oh. Ang kamote ito. Pinakamalaking kamote na nahukay. Ang dumi. On ko muna yung easy mga katropa kasi medyo mainit eh. Aling sa labas. Yun. Ito mahugasan yung kamote. Para mamaya mailuto. Mabigyan yung mga katropa nating mga Bisaya din. Ito. Ayan si Mrs. Hihintay na si Mrs. Oh. Nag-text na si Mrs. eh. Nahanap na ako yun. Si Mrs. Kanya katuwaan ng tong vlog natin para malaman din ng mga kababayan natin na yung mga pananim nating kamote na mabubuhay yung kamote sa Saudi. Oh, hindi lang puro init yung Saudi. Nga pala yung sa Saudi pala hindi sa puro init mga katropa. May time din na yung medyo malamig, may winter din sila dito.
Kaya yung Saudi talagang dalawang klase yung medyo tatlo kasi minsan may rainy days din sila pero bibihira lang yung ulan dito. Katropa. Yung kasagsagan ng init, talagang sobrang init. Pero pag taglamig, ito sa lugar namin, hindi siya gaano malamig. Pero sa Riyadh, yung ibang napuntahan ko, sobrang lamig. Oh, talagang napakalamig. Ayan, maluto mamaya at saka mabigyan na rin ng yung mga katropa natin para matikman din nila yung fresh at saka organic na kamote galing sa hardin natin. Saka masarap yung kamote na yung sa Bisaya tawag namin diyan apay. Iwan ko lang kung ano yun sa Tagalog, yung ilaga lang. Ilaga lang siya tapos lagyan mo ng mga bagoong, suka, lagyan ng mga sarap yung dahon ng kamote. Sige mga katropa, sa susunod yung kalimutang mag-subscribe sa channel ko at mag-like at subscribe para sa susunod papakita ko din sa inyo yung puno ng niyog doon sa medyo malalayo ng konti. Papakita ko sa inyo yung niyog ay nabubuhay din dito sa Saudi. O sige mga katropa, yun ay patikim lamang sa susunod na vlog natin. Salamat!